Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ulit. Namiss ko mag-unbox, so unbox tayo. Pero dapat pala kinuha ko na siya bago ako sabi sa inyo. Wait lang. So this is pang Home Buddies edition. I got this as a gift from my office mates, Lucille, Henry, Krishman, and Carlo. Thank you so much, guys. Ito yun. This is IMARFLEX BAGLESS Max 690 watts handheld vacuum cleaner, telescopic aluminum tube, lightweight, 500cc capacity. Dun pa lang, sulit na. Normally sa bahay, walis lang kami, walis tambo. Oo, yung vacuum namin parang sa kotse ginagamit. So ito nakalagay. Ayan pala, meron din siyang upholstery tool, crevice nozzle, floor brush, and dustbin. Hindi ko sure if tama yung pag-pronounce ko, pero alam niyo. So, open na natin. So, sa mga mahilig maglinis, sa mga neat freak dyan, baka magustuhan ito. IMARFLEX is a well-known brand. Pero hindi ito sponsor. Pero pwede naman. IMARFLEX. Lagyan naman siya ng tag ko. So, pag-unbox ko lang. Thank you, No Lounge, for my eyelashes. Yes, art. And Chacha Go for my drinks. Naubos na siya. Nilagyan ko na lang ng tubig. Sarap eh. Okay. Parang receipt. Ano siya? Yun lang siya. Power on off. Convenient one touch. Bagless, easy to clean up, no loss suction. Ang pambahay lang kasi ako dahil gabi na at weekend ngayon. May warranty card. Go green, safety environment. Like yun. Extend the telescopic tube by pressing the button. I'm so brilliant, you know. Char. Kasi hindi naman talaga dapat ako mag-vlog. Maglilinis lang ako ng office. Might as well, i-unbox na natin. Sayang naman. Kasi kung ako lang, hindi ako nabili masyado ng mga ganitong bagay. Pero necessity rin talaga siya sa buhay. Lalo marami kaming dogs, di ba? 6 yung dogs namin. So, yung balahibo, dami niyan. Isa nga, kakain mo na siya. Recipe na kasama na sa ingredients. May mga dogs sa bahay, makaka-relate. So, ito, nakalock siya. Pag, ganyan. Mas nagagawin na siya. Then, atlantis.
nagkawali dito, diba? Kasi ganito siya, oh. Ayan, ganito. Parang, ganun siya, eh. Yung mga nalaglag dito. Tutunin ko kayo lahat. Don't worry. I got you, IMARFLEX. Super like ko siya sa mga ganong bagay. Nasa inyo talaga lahat siya. Kaliit-liit ang alikabok. But I super love it. Super nice. Tsaka ang lakas niya. Super may higo pang lahat-lahat. Ito naman may ganito na rin siya if you want to mount it sa wall. Yan o. Pwede nyo siya i-mount. Pero ayoko. Tapos ayan, tanggalin nyo lang siya. That's all for this video. Thank you so much guys for watching. Adulting 101 yung ating video. But necessity to, essentials to sa buhay natin. Siyempre kailangan malinis, lalo na ngayon. Ang daming mga sakit na kumakalat. So dapat malinis. Meron tayong Lysol. Lagi sa mga tabi-tabi. At meron na rin tayo na mga antibacterial disinfectants, mga at mabango, room and linen spray, tapos lahat ganito pa kita ba yan kasi lahat mabango. Ayan. So ayan, that's it for this video. Thank you so much guys for watching. If you wanna purchase this, you can search it. I'm gonna put the exact model sa description natin para makita nyo rin. Not sure if they have different colors, but orange is good. And the purpose naman is really just to clean. So, pero syempre minsan ganun nilalasa girls. Tara na. Kung gusto nyo ng ibang kulay, check nyo na lang if merong available na iba. Pero so far, sobrang okay niya. Ang strong yung pag-vacuum niya. Tapos, ang daming Tapos madali lang din linisin. So, for the maintenance, hindi na muna natin siya gagawin. Marami naman. Nandito naman siya sa manual. Hindi ko alam ba't super gusot siya. Pero, ganun talaga minsan sa delivery. I think that's really it.